no, it's not enough. What's up guys, my name is Sid and welcome back to my channel. And for today's video, pupuntahan natin ang Christmas party ng St. Jude ABC and ng Glamour Aesthetics. Medyo late na tayo ngayon kasi medyo galing pa tayong Manila. Tapos dumiretso tayo ng Naga City for an event. And at the same time, diretso tayo dito sa event ng St. Jude Animal Bite Center and ng Glamour Aesthetics. Ayan, so grabe, medyo late na tayo and medyo pagod na. Pero hindi tayo magpapapigil kasi syempre once a year lang po natin sineselebrate ang ating Christmas party and year-ender party ng ating St. Jude ABC and Glamour Aesthetics family. Sobrang happy ako kasi syempre kahit medyo matagal na tayo sa kanila, talagang ini-invite pa din tayo, di ba? Ganun tayo kalab ng ating mga friends. Oh my gosh! So ngayon, anong gagawin natin ngayon? As you can see, naka-pink na tayo kasi ang theme daw ngayon ay pink party or Barbie themed. I'm not sure. Pero ito na ata yung pinaka-pink na meron ako ngayon sa bahay. Hindi na tayo bumili. So, samahan nyo ako for this. Di ko alam kung ano maabutan ko po doon. Sana meron pang games. Sana meron pang pagkain. Sana meron pang inuman. Sana. But anyway, kung naman maabutan natin doon, we will be celebrating there. And pupunta pala tayo ngayon. Ang venue kasi dito ay sa Veranda Mayor. Dito lamang yan sa Bakakay, Albay. Kaya samahan nyo ako mga seedlings. Let's go! Dito na ba? Oh my God, ang ganda! After a twist and turn of events, feeling ko nandito na tayo. Pero walang nag-open ng door. Hindi ko tuloy sure kung tama ba ito. Buksan niyo ako! Tao po. Ito na ata. Oh my God. Kasi paano ang parking? Feeling ko kailangan mag-park. Wait. Ayan na. Ang ganda naman dito. Saan papasok dito? What if mali na puntahan ko? Sobrang nasi-stress ako. Oh my God. Ito na. Go mga badi! Okay, 3 minutes. Uy, subados! Kasali ka pa dyan. Nanalo na nga ako kanina. Perfect! Baka manalo ko sa raffle. Kamusta ba? Punyeta. Manalo. Wala lang. Malasing. Sa laban yan, B. Ano yan? Parang ka mo kanina. Ano ba nila? Style ba nila? Oo na nga, joke lang naman! Okay na guys? Yes! Ready na? Yes! Okay. Ay! Buga. Ano yun, B? Asap. Let's go. Asap. Namin to. Ay! Okay po, ang kiripin. Aray na. Ano, chururut ni? Chururut. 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 Madam, chururut. Yan yung goal ko. Chururut. Ano yan? Sis. Ay, may mga kateknik. Ay! Parang gusto ko itong gayahin sa Isa. 2 seconds left. Oh! Yes, B! Yes! Huwag hawakan! Hoy! Bawal hawakan! Ulit! Yan, perfect! Wala pa, B! Oh, hayupon mo, B. Mas magaling niya kung hayupon, B. Ay! Oh!
Tama yan, B. Pagtawanan nyo. 20 seconds. Oh, maghawakan! Yan kayo, nagdadaraya. Yan, sige, shake mo, B! Shake mo! Hayupon mo, binali. Hayupon mo, mas maud mo. Hayupon mo. Mas maud mo, B, kung hayupon mo, B. Hayupon mo. Happy New Year! Ay, grabe ka seryoso. Grabe man ka seryoso, B. Pagod na po, B. Uy! Natama dito, may nagdarapa. Para sa 50. Uy! Excited na ako, exchange gift na. Pagdating ko, konting laro, tapos exchange gift na. Ang saya naman. Paglilimot kami kang Sunday ni Ma'am Angela sa SM. Tagalog, B, Tagalog. Naglilimot kami sa SM ni Ma'am Angela nung Sunday para maghanap ng mga paraffle and gifts. Tapos, para naghahanap siya, tapos ito sa ay wala, magayon na talaga siya. Ay! Ako pala! Wala, di ko na. But wait, there's more! Natuloy na! Iparapol na yan! Iparapol na! Santa Mama, buksan na yan! Yes! Oh my God! Hello? Sis, tapos ka na, B. Okay na. Gusto ko kami na nabunod ko. Mabait. Tapos, halos same na kami nakapasa ng boards. Ah. So, my friend na din since college. Ma'am Artin. Wow. Awkward sa Dior mo. Magtama kasi Dior, sis. Sa 500. Sino pa yun si Greg? Oh, bunot ka, Santa Mama. Kayo nagsabi Santa Mama? Okay. Tama ka ng calendar, ah. Ay. Sino yung kapartner ng maganda? Oh, si Sir Sammy yun. Yes! Bonus! Ayan. Open mo, sir. Ayan. Pero yung figurine mo yun dun. Oh my God, basta sa'yo. Niregalo nyo lang. Ay, parang Dior yan. Dior Durant. Dior Durant! Ano yung binakalagay? Tagig? Ano yung fragile? Tagig. I'm so sorry. Bading na nga bakboy umpa. Wow! Pipicture mo yan? Basta. Ay, akala ko ikaw. Oh, sir, kala mo, kayo lang namimigay ng kalendaryo. Ako din. Ah. Saan mo rin yan, sir? Anong hardware yan, B? Secret. Hardware na. Attitude lang yan, sir. St. Jude hardware na, B. Wow, bongga. Wow! Got it! Rapa! Rapa! Rodrigo! Rapa! Rapa! Bumpa! Ready, walk! Sa taas, sa taas! Pera, o ba yun? Sir Sid. Karwahe po yan. Hindi! Malaki na panyo! Uy, Benji! Thank you so much!
Side po. Diba? Wala siya kasi may baby. Oh, Si tapos Mabel. sakto, on the way pa din yung ano niya, yung Okay. kanyang regalo. So, si Mabel. Okay. Yay. Thank you! Next! Ako mo muna. Ano? Sa'yo na tao. Hindi ulit? Sa akin ulit ba yan? Naiyak ka, Bin. Asawa ni tatay. Perfect! Buksan na yan! Vacuum! Ay, wala. Wow, light! Oh my God! Wow! Sis, parang nung tayo, buy one take one din yun. Ay, bungga! Iba. Ikaw pala yun? Nadataram niya, mapalit na kaya ako ng wishlist. Buti naman, no? Kaya kanina din tago-tago ko pa yan. Perfect. Nakating siya. Ah! Lahat kami? Lalaki. Ay, out na ako. Sayang. Ito kasi, inaabangan ko yung niya, wish list. Hindi ko naman natatanong. Tinanong ko rin si Ma'am Odds, wala naman. Ang lagi kong nakikita, sabi niya, cash na lang. Si Nurse Dan. Yes! Kinash na nga lang. Pang-gasolina. Wala na. Yehey! Anong surprise yan? Susi sa Veranda Mayor? Amin na ba to? Oh my God! Oh my God! Magsilayas kayo sa bahay ko! Oh my God! Daraga branch ako ah! Oh, sayo na muna, Audrey! Correct. Sabi nga ni Angela, di ba, may potential. Sapol! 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 Abo ko ba? Si bakla ayaw pero go pa rin. Ayan, raffle. Raffle, spin the wheel. Pakita dito. O-A-H. Papakita namin. Babasahin muna yung mga names na nandito. Audrey, Lapang-lapang Rona, B. Angeline, Nersa, Red, Judy, John. Sino yan? And the winner is... Angelique. Panalong panalo. Congratulations, Mare! Patingin sa hair kayo. Bawal yan sa bados! Swerte ng Bawal yan sa buntis! God! Ano yan? Ano to? Mga set ng Heart ni Ma'am Luista. Ay, bongga! Okay, next winner is... Regina! Oh, party pang ilista ka, te. Ito pong last, since napaka-special ng person na to. Wow. This basket is for Sid Luna! Oo, kaya to. Si tawa-tawa. Tawa-tawa namin. Tawa-tawa. Congratulations, Okay, Mami! promise. Rosemary. Bongga! Congratulations! Then, let's proceed to with the
awarding. Ay, may awarding. Wow, award. Awarding? Hoy! Siyempre may award ako. Pinaka-late. Tony and Ma'am Angela. I-claim ko na yung most late. Grabe, nagkapat ako 11. Ang ating award Ano oras kayo nag-start? ay... Mga... 8:30. Ata kayo nag-start. Diba? Late pa rin ako. Ayan, may awarding na! Awarding na! Very good, very good, very good yung kanta. Yeah! With highest completion rate, secretary category is none other than Miss Ronaldin Iswina! Oh, yung nanay! Yung nanay! Sa'yo mo na! Mukhang nanay! Ay, ay, binulusan ni nanay! Binulusan ni nanay! Ito para totoo! Teachers, Iba ka talaga. Iba ka talaga, Bi! Dapat yung tatay. Dapat may kita. Bakit ako tatay? Yes! Mukha talaga kaming ano, graduate. Nanay! Nay, wag mo ibubul sa nanay, ha? Kung jumuhin ka talaga, Bi. Jumuhin ka talaga, Bi. certificate of Bango ka man, recognition Pili ko is ba? hereby awarded to... Ikaw ba? Wait lang! Naku, papalitan, sis! Pero award na po na award. Na Colombia! Ang reward ay Marisan Hotel 2 night stay. More 2 nights stay! Glamour yan, glamour. Oh my Masa. God, Ang correct. proposed outstanding employee of the year 2023 For glamour, for glamour aesthetic is hereby awarded to Miss Angelique Vidal. Tatay Dalira! Tatay, gawa lang na ano, baby! Number 3, baby! Pwede ba hatiin ang araw? Saan sa'yo yung isa? Sa akin yung isa, B. Miss Job Gentleman. Jam! Jam! Congratulations! Huwag mo na isama si Enrique, ako na lang, B. Mare, ka talaga. Ay, ba yan? Oh, okay. Ano ba ako, Mare? Congrats for a fruitful year. Yes. 2024 naman, P. Kaya ko, congrats sa'yo, B. Oo naman, syempre. Bigyan ng voucher. Oo. Congrats. Kailangan ko to. Ay, B, alam mo kung saan i-claim yan. Saan? Sa bahay. JD Salon nakalagay. Charing Ikaw lang. naman. So, tapos na yung aming party, nakapag-exchange gift and lang, laro na din tayo. So, we will be taking a lot of photos. Let's go! So, tapos na yung aming party, nakapag-exchange gift and lang, laro na din tayo. So, we will be taking a lot of photos. Let's go! So, papahinga muna kami dito. Kasama ko mga girls. Hi, girls! Ay! Hi, girl! Hi! Ay! Hala! Parang aalis na ako dito. Hindi ko gusto. Parang, ano, nadidiri ako. Ay! No! Kadiri. So, we're gonna play hide and seek. Sorry. So, di nyo ang ganda-ganda ng place, di ba? Maganda ba ang place? Yes! Okay. Aba, syempre po. Ulit. Di ba maganda ang place? Syempre po. O, di ba perfect? Ano? Walang hulog.
sovereign day, pero mag-swimming tayo. Oo, diba? later. Yeah, and then we're gonna drink kasi it's the Christmas party of St. Jude ABC and Glamour Aesthetics. Palakpak na. Sino yung mga nanalo kanina? Ako din, kayo lang. Pinatay no, kahit late. Anyway, sarapin natin nyo. Swimming na tayo. Bumabalik ka muna. Sabi ko na yung mga bala ko, bababae. Ten, ten, ten. Wala kayo nun, no? Tyla, no? Hindi, Tylenol. Make me sweat, make me tug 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 tug. Eh, iba. I love it. Dali na. Okay, so magsiswimming na kami. It's kinda raining here, pero let's go. Uy! Kakabot mo lang? Dahil. Kakabot lang niya. So magsiswimming na kami. We're gonna swim and we're gonna drink. Pero, yeah. Nahanap ko rin yung sandals ko. Nawawala yung kanina yung sandals. It's here. Let's go! So beautiful here. Look at that. Wow. Picture mo. Bonggang ganda. Hey guys, so nandito tayo ngayon, nagda-drive. As you can see, driving tayo kasi since hindi natin nakasama at hindi natin nabigay yung regalo para sa ka-exchange gift natin dito sa Christmas party with our St. Jude ABC family, syempre, pupuntahan natin at dumating na ang ating gift from Shopee. Kasi yun po yung kanyang wish list. So sabi ko, perfect, nakita ko agad. Tapos, in-order ko agad. Kaso sadly, hindi dumating. And at the same time, hindi rin siya nakarating yung ating bibigyan ng regalo. Kaya sakto, ang gagawin natin ngayon ay since tapos na ang Christmas party, pupuntahan natin siya sa kanyang opisina para ibigay yung kanyang regalo. So samahan niyo ko mga siblings. Let's go! Gift natin. Hindi talaga to from from Aeropostale, pero yan ang kasing lalagyan na meron tayo sa bag. So hinahanap na natin yung St. Jude. Hindi ko alam, this is my first time here. First time natin dito. Ay, nakita ko na! Meron siya. At taas pa pala siya. My gosh. Merry Christmas! Arte!
Christmas, mama. Oh, wala ka sa vlog to, so siya yung ano din. Siya yung hindi sinama. Yung sinisinama. Kasama ko na naman siya! Kumusta ko? Alright, so dyan na po nagtatapos ang ating vlog for today. Maraming salamat sa mga sumama and sa nakipagkulitan, ayan, sa mga kasama natin from St. Jude ABC and syempre sa Glamour Aesthetics. Maraming salamat. At kung bago ka sa aking YouTube channel, please don't forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel. And please don't forget to click that notification bell para lagi kayong updated sa aking future vlogs and future uploads. With that, see you in my next vlog! Bye!